Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Ders TV Update, panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan at tatalakayin sa update nating ito. So kung kahapon, diba, nabasa natin at napakinggan po natin yung mensahe po ni Atasha Mulak sa kanyang mommy, Jardine Gonzalez. This time, ito namang si Rissa Mae Dizon ang nagbahagi ng pagbate sa kanyang mommy. No? So kahapon nakita natin yung mommy ni Rissa Mae Dizon, di ba? Naglaro po sila sa Give Me Five. So sa Instagram account or Instagram story po, nag-share si Rissa Mae Dizon ng picture po nila ng kanyang parents. So nag-throwback ng picture itong si Rissa Mae na kung saan chine-cheer po siya ng mami niya habang siya po ay nagpe-perform sa stage. At itong nangyari naman kahapon, planex din po niya, no? Na kung saan si Rissa Mae Dizon naman yung nag-cheer sa kanyang mami. Diba? Naglaro po siya sa Gibby Five. At ang isa pang nakakatawa doon, yung tanong po dito sa Gibby Five, hayop na apat ang paa at maraming mga anak. Apat yung paa ha, at maraming mga anak, at ang sinagot po ng mami ni Rissa Mae Dizon ay ahas, which is wala pong paa. Kaya naman tuwang-tuwa yung mga Dabarkads live audience dyan sa Eat Bulaga studio kahapon, at maging si Rissa Mae ay tawang-tawa din. Kaya naman napasabi po si Alan K na walang paa yun. Samantalang ang TBJ na page po ay nagbahagi ng pagbati para po sa mga nanay, sa mga mother, na kung saan ay talaga namang nagsakrisyo po sa kanilang mga anak. Sabi nga po ng TBJ na page, anuman ang tawag mo sa kanya, anuman ang problemang iyong kaharapin, isa lang ang mamumutawi sa kanila at yon ay ang kanilang tunay na pagmamahal. Kaya sa mga ilaw ng tahanan, para sa inyo ang araw na ito, deserve ninyo ang walang labis na pagmamahal. Happy Mother's Day! Kaya naman sa mga nakikinig po sa atin sa mga oras na to, happy Mother's Day po sa inyong lahat. Samantalang ibabahagi ko lang sa inyo itong naging write-ups na inilabas po ng GMA News. Ayon dito, Dina Bonnevie, binalikan daw ang bigat ng damdamin nang maghiwalay sila noon ni Vic Sotto. So meron palang ganito, no, sa GMA, dyan sa programa po ni Boy Abunda. Sabi dito, emosyonal na binalikan ni Dina Bonnevie ang masakit na alaala nang maghiwalay sila noon ni Vic Sotto at kung paano ito nakaapekto sa kanilang mga anak na sina Danica at Oyo Boy. Sa past talk with Boy Abunda nitong Biyernes, diretsahang tinanong ni Tito Boy si Dina kung kinakausap niya ang kanilang mga anak tungkol sa hiwalayan nila noon ni Vic. Sabi po dito ni Ms. Dina Bonnevie, it was the other way around. Masakit mang isipin at balik-balikan yon, but it was the other way around because the kids started noticing how come Papa is not coming home. How come Daddy is not always not home? Where is he? And then, I don't know, maybe he's at work. Tugon ni Dina sa mga anak. Hanggang sa una, one day, siyang Vic hindi umuwi. Naging 2 days, naging 3 days, naging 4 days. Hanggang sa hindi na siya umuwi. Nasanay na ang mga bata na wala na siya pagpapatuloy niya. Hanggang sa nagkaroon din ng usapan sina Dina at Vic tungkol sa pangalaga ng kanilang mga anak. Kalauna na ipinaliwanag na rin ni Dina sa mga anak na naghiwalay na sila ni Vic sa set ng isang pelikula na ginagawa nila noon. Nagkaiyakan kami na I wish we could spend more time with Daddy, but we are going through some challenges. It's going to take time before I spend time with Daddy again. Anang actress. Laging hanap-hanap daw noon ang batang si Oyo Boy ang ama nitong si Vic. Si Oyo, violent reaction on, no? I want Daddy, only Daddy, no other, only Daddy. Kaya kahit na may lumalapit sa akin, go away, akala niya laging may kumukuha sa akin, saad ni Dina. Si Danica naman, tila naunawaan na hiwalay na ang kanilang mga magulang. So ito palang si Oyo Boy Sotto ay makadaddy talaga, no? At pansin ko din yan nung mga nakikita ko mga moment nila, talagang makadaddy siya and close na close po siya kay Bossing Vic Sotto. Sabi ba dito, I never really actually go to tell her, pero siya yung laging naghahanap sa daddy niya, ani Dina. Pag-aalala ni Dina, ang pagiging solong anak ni Danica noon ang happiest years nila ni Big, kaya naman lubha itong naapektuhan sa kanilang paghihiwalay. Every weekend, we would go out of town. Danica was the favorite of everyone. Talagang papasa-pasa, everybody wanted to carry her, everybody wanted to hold her, to feed her, and then all of a sudden, iba na. So talagang apektado. I just said, well, I hope it's not like this. That's why she said, Mommy, I want you and Daddy to be back together. Kwento pa ng actress. Every time, I remember that naiiyak ako, boy, emotional na sabi ni Dina, na nangarap ding magkaroon ng isang buong pamilya. As a mother, not because gusto ko na kami pa rin ni Vic kasi si Vic Sotto siya, but every mother would want to be with the father of her children. It's every mother's wish to have a whole family, not a broken one, sabi niya. So when you remember the pain of your children while they are telling you that you feel so helpless, you wish you could change things, but you can't. Pagpapatuloy ni Dina. Ayon kay Dina, ikinagulat ng kanilang mga anak ang nangyari dahil hindi sila nag-aaway at hindi niya kahit kailan siniraan si Big Sarap ng mga ito. We never fight in front of the kids and I never badmouth their dad to the children. Never. I always say, you only have one dad and that's your dad and you have to respect him. Ikinasal sina Dina at Big noong 1982 ngunit naghiwalay noong 1986 at napaulang bisa noong 1992. So lumalabas dito na 4 years lang pong nagsama sila Bossing Vic Sotto and Dina Bonnevie. Tapos yung kasal po nila ay napawalang bisa noong 1992. So sa inilabas na interview ito with Boy Abunda sa GMA Network, marami pong nagtatanong at nagtataka bakit kailangan pa daw balikan yung mga ganitong pangyayari. Sabi ng ilan, ito ba ay upang sirain umano si Bossing Vic Sotto sa publiko na kesyo ganyan, kesyo ganto. So masabi ko lang dito, kahit na ganito po ang nangyari sa relasyon ni Dina Bonnevie and syempre na Bossing Vic Sotto, at least hindi po pinabayaan ni Bossing Vic Sotto yung kanyang responsibilidad sa dalawang anak po nila, which is si Oyo Boy and si Danica Sotto. So kung inyo mapapansin, 'di ba, yung mga anak po ni Bossing Vic Sotto, kahit na iba-iba po yung mga magulang nito or yung nanay nito, close na close po sila kay Bossing Vic. Kasi si Bossing Vic hindi po niya tinatakbuhan or nilalayasan yung kanyang responsibilidad doon sa bata, no? Kaya maganda po yung relationship ng mga anak ni Bossing Vic Sotto kahit hiwalay na po sila ng mga ina po nung bata. Diba? Kung inyong mapapansin kasi maganda po ang relasyon ng father and ng mga anak niya. Kasi nga, yung responsibilidad hindi po tinatakasan. Unlike po sa ibang mga ama, diba? Actually, masahangaan pa nga po ng mga netizen si Bossing Vic Sotto dito sa mga lumalabas na balita tungkol po sa kanya. So hanggang dito na lamang po ang update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pagsubaybay.